What's up guys? Ito na nga yung build natin for 2020 at makikita nyo naman, ito yung mga parts na meron tayo para sa ating bagong rig. Ito din yung ginamit kong PC build para ma-edit tong video na to. And actually, it was already taken last September 2020 kasi doon natin to nakuha yung mga piyesa na to. And isa-isayin natin. Simulan natin sa motherboard. Yung motherboard natin is an Asus B550 gaming Wi-Fi motherboard. So, Wi-Fi ready na rin siya. Yan yung loob niya. Yung usual na kasama, mga cable ties, SATA cables, and yung Wi-Fi antenna. So, meron din dyan, di mawawalan yung user manual. And yan, yung logo ng ROG. Nagliliwanag yan after natin mabuo. Aura sync na rin yan. And also, yung socket niyan is for AMD. Meron ding slots ng dalawang M.2 and apat slots for our memory RAM sticks. Yung backplate niya, sobrang solid din. Madami ding slots for the USBs. Meron din Type-C na socket. Ayun yung Wi-Fi ng socket for the antenna. Syempre, yung gagamitin natin dyan, yung DVI socket para ma-maximize natin yung frame rate ng ating gagamiting monitor. Kasi maganda din yung monitor na meron tayo for this build. So that's it for our motherboard. Then, we're going next for syempre one of the most important parts ng PC building ay yung processor. So nagsettle tayo for the Ryzen 7 na third generation processor and sobrang solid ng processor na to. Meron siyang kasamang stock na cooling fan or cooling system niya pero hindi natin to gagamitin kasi meron tayong separate na AIO. So here it is, yung AMD Ryzen 7 3700X. Clockable pa siya no, up to 4 GHz. So that's it for our processor. And syempre, next natin na part na kailangan and gagamitin ay yung video card. So, sobrang solid nito, GeForce RTX 2080 Super na meron din siyang Aura Sync coming from Asus. A very good brand, quality brand. So, 8GB of memory, tapos nakaka-clock din siya. Clockable din siya. So, unbox lang natin, no. Inside this outer core case or case, meron tayong inner box ng video card. And as you can see, andyan din, hindi mawawala yung manual. So basic din yung nasa loob niya. Mga cable ties din and then yung mga cables niya. Ayan, in-unbox ko pa talaga yung manual. Ano. Very, very nice. So ayan, naka-plastic. So unbox din lang din natin. Yan yung video card natin. Meron siyang 3 fan. Sobrang laki. As in, sobrang solid na tong video card na to. Wala na ako masasabi. Sobrang tatagal na to. And then yan, yung nasa gilid niya, yung patented logo ng ROG. And then, syempre, di mawawala yung pagtanggal natin ng plastic. So, okay. Sobrang solid, no? Pati yung backplate niya. Yan, nagliliwanag din yan. Yung logo ng ROG. So, that's it for the video card. And we're going to the next part. So, ito na yung next part natin. Yung PSU. So, walang PSU, hindi tatakbo ang ating build. Problema nga lang dito is kulay puti yung PSU na nakuha natin. History behind it, walang pyesa, walang stocks, walang itim. So, nagsettle na lang tayo sa puti. So, ginawan ko na lang siya ng paraan. I ordered separate cables na kulay itim. Syempre, para hindi naman maapektuhan yung aesthetics or yung itsura ng ating build. Kulay itim yung build natin, pero yung cables natin, kulay puti. Diba? And as you can see, ang dami niyang kasama na cables for the PCIe sockets and yung mga iba pang sockets na kailangan natin. And that's it for our PSU, yung 850 watts na PSU from Asus. Sobrang solid nito at kayang-kaya na yung supplyan yung processor and yung video card. And the next yung ating cooling system na manggagaling naman sa Cooler Master. So we have here yung Master Liquid na ML240L na version 2. It's already RGB compatible na rin for syempre yung Aura Sync natin. And ito, nakuha natin to bundle with yung PC case natin. It's way much better from the stock. Syempre, AIO na rin to. So, liquid cooling na rin to. And unbox lang din natin ng sandali. And yan yung loob. Basic lang din. Makikita mo yung fans ng radiator. Syempre, yung radiator pump na magsisilbing cooling attachment dun sa processor mo. Yan. Yun yung mismong radiator.
So that's it for our cooling system. Cooler Master, Master Liquid yung gamit natin. And syempre hindi mawawala ang ating Samsung Evo Plus na M.2. Ito yung magiging SSD natin for the build. Ito dito natin ilalagay yung booting files natin. And also meron din tayong HyperX Fury na RAM sticks. 16GB each. In total, meron tayong 32GB of memory. Sobrang quality din naman ng HyperX Fury, pero outside market mas maganda in terms of aesthetics and looks. Pero dito, sobrang good na rin. RGB sync na rin yung RAM sticks natin. And quick unboxing lang natin sa Samsung Evo Plus na M.2 natin na storage. Ayan no, sobrang liit lang niya. Kaya ang cute niya. Dito, may ilalagay natin siya dun sa slots natin dun sa motherboard. Storage saver na din siya in terms of the build. So that's it for the SSD and RAM sticks natin. So, kompleto na ng ating gamit. At lahat ng pyesa. Simulan na natin ang pagbuo.